Magandang umaga muli sa mga nanonood ng ating video at siyempre sa mga nag-likes at sa mga nag-subscribe. Salamat po muli. At ito naman po si Pinoy Peña na ating binibideo itong papaano mag-upgrade ng kusina. Part 9 na po ito. Ito po ay nilalagay na po yung mga kitchen cabinet. At ito pong video nating ito ay makakakuha po kayo ng maraming idea at kung paano inilalagay yung ating mga upper molding tsaka yung lower molding dito sa ilalim po ng cabinet. At ito na nga po, pinapakita natin yung mga dumating na mga boxes na pati yung appliances po ay dumating sa isang araw po lamang. At kung makikita nyo nga po na nakakabit na rin yung ating hood, at ito po yung dumating na boxes, halos isa pong kwarto ang dumating. At ang sabi po ng may bahay na 21 boxes po raw ito. Siyempre po, ang una pong nilagay ito pong matataas muna na cabinet. At yung cabinet pong ito ay tinatawag pong pantry. At itong nasa gitna naman na nasa taas, ito po ay sa ating microwave cabinet. At pinapaligiran o sa bawat tabi ay dalawa pong pantry na malalaki. Ito po ay pinapakita natin para po makakuha kayo ng idea at syempre yung mga kulay at syempre yung ating mga kababayan na gustong matuto o na paanong maglagay ng kitchen cabinet. At syempre po sa likuran po ng ating cabinet ay binubutasan po yung para doon sa mga outlet. Ito po yung outlet para sa coffee maker at yung nauna pong pinakita natin ay para naman sa microwave. At ito na nga po si Brother Noel na ina-adjust na po yung mga pintuan para sila po ay magpantay-pantay. Ito pong mga cabinet na to ay dumating po ng kailangan pong i-adjust yung mga pintuan para po maglapat at syempre magpantay-pantay. Yung atin pong mga cabinet dito ay dalawang klase po ito. Yung base cabinet na tinatawag ay yung nasa ibaba ay kulay gray po yan ang kulay. Light gray po. At ito naman pong nasa itaas ay kulay puti po ito at meron po siyang trimming na gray din. At ito na nga po, ginagamitan na nga po ito ng laser para po magpantay yung height ng ating cabinet. Kung makikita nyo nga po yung ating laser ay kulay pula na nakapaligid po sa buong kusina. Ito po ay ito ang sinundan na ikabit itong mga cabinet para po yung kanyang height o yung taas ng ating cabinet ay pantay-pantay po sa buong
kusina. Wala pong mataas, wala pong mababa. Dahil kung susukatin yung itaas na at pababa, ito po ay kuminsan ay yung ating ceiling ay hindi po pantay. Kaya po ginagamitan ito pa ng laser para po mas sigurado po. Inumpisahan na nga po yung paglalagay po ng molding, na ang molding po ay katulad din ng pintura ng ating mga cabinet. Kaya ito po ay dumarating ng 8 foot na haba at ito po ay pinuputo na lamang po. At ito na nga po, naikabit na rin yung pang-ibabang molding para doon sa ilalim ng cabinet. At nailagay na rin po yung ating upper molding para doon sa iba namang cabinet. At ito po ay lalagyan po ito ng caulking para hindi po makita yung ibang hindi napantay. Kasi po yung wall ko minsan ay medyo tapingi. Yan po yung aking sinasabi na maliit po na molding para po sa ilalim ng cabinet, at hindi po lahat ng cabinet na makikita ninyo ay meron po nito. Ito po ay upgrade na lamang na kung kagustuhan ng nagpapagawa o kaya sa may-ari ng bahay. At ito na nga po yung ating mga molding, kompleto na nga po at nailagay na po lahat ng cabinet. At yung iba na lang pong pintuan ang nilalagay naman dito. Katulad nung spice rack cabinet, wala pa po siyang pintuan. At kung makikita nyo nga po ay kompletong-kompleto na po siya. Pati doon po sa kabila na kung saan nandoon po yung ating pantry ay kompleto na rin po ng molding o crown molding. Ito po yung aking sinasabi na spice rack na wala pa pong pintuan. At hindi po yan ang kanyang main door. Yan po ay kadoble pa lang po sa loob yan. Yung pintuan po niyan ay hindi pa po nakakabit. At yun po ang susunod na ikakabit po, at pinapakita lamang yung idea nitong spice rack. Dito naman po tayo sa medyo kompleto na po ito, na nakalagay na po yung mga handles at lahat po ng molding sa upper at saka lower, at pati yung toolkit na sinasabi ko po kanina ay naka-install na po. At siyempre yung ibang cover ng outlet ay nakalagay na rin po. At
ang ating hihintayin na lamang po ay yung schedule po ng paglalagay ng countertop. Ito po yung idea naman dito sa kabila na nakalagay na nga po yung pintuan ng spice rack at yung ating mga appliances at syempre yung kabuuan nitong mga cabinet. At syempre yung ating electrical lights na kompleto na po. Atin munang hindi nilagay yung mga cover ng outlets nang dahilan ng ilalagay po yung mga backflash na tiles. Yan po ang susunod at yan po ang aabangan nating lahat na maikabit yung backflash. Dito naman po ilalagay yung ating refrigerator na kung saan nakalagay noon at in-upgrade lang yung kanyang outlet at syempre yung plumbing. Ako muli ay nagpapasalamat sa mga nanonood ng video at syempre sa mga nag-likes at sa mga nag-comment. At syempre, huwag nyo pong kalilimutang mag-subscribe at panoorin po yung mga sumusunod na video. Marami pong salamat at ito naman po si Pinoy Espenya.